Guys, good morning! So, today is Tuesday. Ayan, tapos, ayan, happy Tuesday everyone. It's 8:30 in the morning, pero kanina pa kami gising. Kanina pa kami gising siguro mga before 7 or 7. Basta ganun. Tapos, ayun, humalas kasi yung aking asawa dahil ipupuntahan siya ngayon na, na may, yun siyang bagay. Ayun, so yun. Tapos, kasi later pa naman nung start ng work niya. Tapos ngayon ako nakaayos na dahil pupunta tayo ng Aldi. Sabi ko kasi sa kanya, sabi ko pupunta ba ako antayin ba kita bago pumunta ng Aldi or ako na pupunta na ako mag-isa. Sabi niya baka matagalan ako. Sabi niya gano'n, okay, sige. Sabi ko ako na lang mag-isa. Ayan. So wala namang problema mga Marsh because I can't do it. I can do this alone. Charot lang. Hindi yung magagawa ko naman siya. Kasi Aldi. Punta lang naman ng Aldi bibili. Ayan. So, this is my outfit. Diba, dress ito. Diba, dress to? Mahilig ako mag-transform eh. Dress. Tapos, sinuotan ko lang nito. Kasi ito, sinuot ko to nung itong pants to, sinuot ko to nung nagpunta kami ng festival, nung linggo. So, syempre, hindi pa naman ito madumi dahil sa, hindi naman as in, sobrang so, pwede pang gamitin ulit. Ayan. So, sinuot ko lang siya ngayon kasi malamig. Malamig, Mare. Tsaka, Mare, ayan, may bago tayong may bago akong ayuda. Kuhanin ko ulit. Ayan! May bago tayong pang-winter. This one is Wells time. Ganun. Ang ganda! Oo, dala-dala to ng asawa ko kahapon. Sabi niya, may pang-winter ka na. Oh, no! Ang ganda. Ang ganda niya. Kasi gusto ko itong mga ganitong kulay lang. Kasi may pinagpapipilian kasi doon. Red or ito. Sabi ko gusto ko to. Kasi yung red medyo short. Ito ay mahaba. Parang padress na siya. Ang ganda! Natutuwa ako. Ang ganda niya. Oh, gray siya. So yun. So yeah. This is from the Ayuda. Ayan, so thank you so much for this. Anyway, guys, ito pala ay galing sa katrabaho ng aking asawa. So, may pagpipilian kasi doon red, tsaka ito nga, na parang gray na, gray ba to? Dark gray or light gray? So, sabi ko gusto ko yung light gray. Pero pagka, halimbawa, hindi naman pagka okay yung dalawa, ibigay na sa akin dalawa. Charit, joke lang. Hindi ko sinabi yun, sabi mo. Kasi pinapipili ako, so itong pinili ko mga March. Ang ganda! Oo, di ba? Tapos talagang, meron naman ako dyan, nang binilhan ako ng aking asawa. Pero syempre, di ba, mas mahaba-haba yata ang winter dito. So, yun. Syempre, para iba-iba naman yung suot mo. Ang ganda. Tapos may siya dito, mga March. Ito nga yung buko ko. Bago tayo pumuntang Aldi. Oh, diba? Oh, may pa dito, oh. Feather. Tapos maglalaro tayo sa snow. Excited. So, ayan. So, yun. So, thank you for this, Miss Janine. Miss Janine to eh. Yeah. Yay! Thank you so much. Ayan. So, yun. Mas maganda siya. Pero kung may pink pipiliin ko. Wala namang pink eh. Red lang, tsaka tsaka ito. So, ito na lang kukuhanin ko kasi hindi ka naman masyadong hilig yung red. So, yan. Ang ganda mga Marsh. Medyo bigatin lang siya. Bigatin. Diba? Ganda. Mukhang ito susuotin ko sa labas mga Marsh. Oh. Mukhang malamig talaga, Mars, sa labas. Pero hindi ako mag-shoes. Mag-shoes ba ako? Sige nga, mag-shoes nga ako. Kasi malamig. Kasi yung asawa ko nga ito, ganito din ang suot niya paglabas eh. Pero blue yung sa asawa ko nito. Pero yung sa asawa ko walang hood. Sa akin may hood. Gusto ko nito eh. Ito yung pinili ko nung pumunta kami at bumili kami ng mga panlamig. So, ito yung pinili ko. Ganda. Ayun. So, let's go, mga more sa Aldi.
Dala-dala ko pala Mars yung ating bottle. Ayan, so, aga tayo ngayon para hindi masyadong madaming tao. Kasi madaming tao pagka medyo late na. Pumunta ako ng Aldi. Kahapon kasi nga bumili ako ng ng giniling para doon sa Shanghai na gagawin ko. Tsaka dapat bibilhan ko ng Coke yung jusawa ko. Walang Coke. Hindi pa ako nag-aalmusal. Pagbalik ko na lang. Ayan, so yun. So, ayan guys, naka 10-25 euro tayo sa ating bottle. So, gamitin natin to later on sa pagbabayad. So, this is the Aldi in the near of our house. Ayan. So, puro tiles. Joke lang, nahihiya pa ako mga Mars. Pero ayan yung Aldi, wala masyadong people. So, yes. Wala pa rin yung namin, mantika. Ito na lang nga lang. Sandowa, Rapswell. Puro dressing ang manual. Wala pa rin oil. This is Aldi, guys. Wala pa rin yung oil. Hindi ko alam bakit nagkakabusan ng oil. Bili siguro ako ng pom-poms. Isang pom-poms kasi ito paborito. Ito lang. Yung bag ko. Ito na wala masyadong tao kasi maaga pa. Go. So, may Coke na ba? Oh, nice. Coke regular. It's original. Original, walang So, yes, later na lang mga Marsh. Hello guys! I'm back! Ang lamig sa labas. Sakto lang ito suot ko. Kasi halos lahat ng tao nakasuot ang ganito. Malamig na rito mga mare. So, nandito pa yung aking pinagprituhan kagabi pala, ng Shanghai. Nandito pa yung aking adobo. Nagtuyo na nga yung yung mantik, yung ng adobo ko sa baw. Ito nang din muna siya. So yun, nandito tayo sa bahay at wala pa rin Coke. Wala pa rin Coke sa Aldi at wala pa rin oil. Bumili ako ng gatas. Kasi konti na lang yung gatas namin dito. So yeah. Ito, konti na lang kasi to. So, ilalabas ko na to kasi nga magtimpla tayo ng cafe. Tapos, binilhan ko na lang yung aking diusawa ng in case of wala kami mangyayari. Tapos, bumili pala ako ng anong tawag ito? Mixed vegetables. Ayan. Kasi wala na bigyan ito ng diusawa. Sorry. Lamig kasi sa labas. Tapos itong pom bear. Ito, binilhan ko sa ulit ito ng 4. Ayan. Tapos, saging. Walang saging. Ayan. So, nalagyan natin ito ng lagyan ko dito. So, nalagyan natin ito ng Baso.
Ang lamig, Mare. Na ano ako, sinisipon ako. Asawa ko to. Pag ano kami. Diba, ang dami namin ano laman ng pantry namin ng gulo. Charis. Ayusin ko to sa sila. Pantry namin na may mga kung anik-anik. Ito pa may nabili pala kaming shrimp cracker doon sa Asian store. Sa Asian store. Ayan, so yun. Kinain ko na kasing kalahati, so yun, unti-unti ko. Sorry. Alam nyo naman, hindi tayo masyado mahilig sa, charing. Joke ba yun? Ayan, so, bale, wala akong binayaran ngayon dahil yung ating battle na ang nag-cover ng binayaran ko for today. Yeah. Tapos may sukli pa akong 97 cents. Diba? May sukli pa ako 97 cents kasi yung ating battle is 10.25, diba? Nakita nyo kanina, meron tayong 10.25 euro na yung sa mga battles, diba? Ang dami nun. So, bali ang nabayaran ko lang ay wala talaga kasi dahil sa battles. May sukli pa ako guys sa 97 cents. So, yun. So, lesson na lang siguro yung 97 dun sa 10.25. Yun ang magiging binayaran ko na lang sa lahat ng binili ko. Ayan. So, yan. Negative. Negative. Dahil sa battle. So, yan. Ang mahalaga may saging tayo ngayon. Okay. Kainin ko itong isa yung lumang saging. Kainin ko to. Kasi may avocado ako dito. Oh. Diyan lang muna yan siya. So, nasibo ko ito kahapon. Kinikip ko kasi. So, yun. So, mag-almusal lang ako mga Mars. Malamig-lamig sa labas. Guys, let's eat. Tapos, may saging ako dito, oh. Tsaka itong dalawang kape. Sinabi ko sa asawa ko na walang coke tsaka walang oil. Hindi ko alam bakit nagka-ubusan. Hindi ko alam eh. Sabi niya, baka dadaan na lang daw sa ibang ano. So, hi guys! So, ayan, umuwi na aking asawa at nag-drive kami papunta dyan sa Heat Market. At syempre, dumaan din muna kami ng Aldi dyan. Ibang branch dyan, mga Mars. Ayan, Heat Market. Oh, coins. It's a wallet from the Philippines, Unavi. Heat Market. Aldi. Shrimpy dyan. So, seaweed. Fish. Heat Market pala to. Heat Market. Monkfish. Monkfish. Okay. It's very big. Oh. It's like a shark. And no head. Yeah. Or maybe they have for just one slice, right? When the kids see the monkfish, it's running. It's expensive. No tummies. Yeah, no stuff. Ito siya guys. Heat Market. Heat Market. Big. It's heat. Bread. Ito kami sa mga seafood. Bibili ako niyang shrimps. Cheese. Cheesy. Market. Mga Mars. Ayan. So, naghihintay lang kami. Kasi wala pong tao. Wala pong tao dito sa seafood store. Ito ay asawa. Wala meg. Dumating na siya kasi wala kaming coke sa Aldi. So, tingin kami dito sa Heat. Oh, God. We're home
All the pommes Malabi or just half? Okay. Pommes. Oops. Pommes. Oil. Pepsi. Still no Coke. No Coke. I don't know what happened why it's not no Coke Malabi, right? Butter. Sausage. Pork. And my shrimpy. That's it. Hi! So, yes, andito pa rin ako sa lamesa, oh. Mag-isa na lang ulit ako dito sa bahay kasi umalis na yung aking asawa. So, sinamahan, kanina pag dumating yung aking asawa, tapos sinamahan niya lang ako nagpunta kami ng another Aldi, tapos pumunta rin ng another Aldi, tapos pumunta kami ng Heat Market, ganon, kasi naghanap kami ng Coke. Walang Coke, so Pepsi ang nabili namin. So, yun, so yung asawa ko kanina, nagmamadali na siya kasi nga, yung oras ng work niya, malapit na yung oras ng ano. So, yun, naiwanan ako dito. Ito yung kinakain namin dalawa, French fries. Binili namin yung French fries, yung niluto ko kanina ng isang buo. Ayan. So, ito na lang yung natira. Ang dami kaya nito. So, konti lang kinain ko siya ang mas dami kinain niya. Kasi guys, ito yung sinasabi ko sa inyo. Yung sinabi ko nung nakaraan na dala-dala sa akin ng asawa ko. Ang dami pa rin meat. Ano to ang laki ng meat. Parang ito yung burger meat nila. Tapos may bun na malaki. Tapos nakalagay itong ganito. Hanggang ngayon, meron pa ako. Ayan, so yun. Inuunti-unti ko siya. O, diba, ito dress na ito ulit mga Marsh. Ginagawa ko siyang ano. Kasi sabi ng asawa ko, parang dress tas nagiging t-shirt na lang Inaanuhan ko, diba? Pinapartneran ka ng pants. Ganon. So, yun. So, naiwan ng lola dito sa lamesa, no? Umalis na siya. So, later ako mag-asikaso ng mga something kasi, yeah. So, wala naman ako masyadong gagawin ngayon, mga mare. So, yun. So, yes. Wala naman akong gagawin ngayon. So, napansin niyo ba itong damit ko ay same pa rin nung nakaraang vlog ko nung ano? Kasi hapon na ako naligo noon. Mic test. Hello. Ayan. Hapon na ako naligo noon. So, tapos, syempre, paggabi na yun, tapos tapos na ako magluto noon, so hindi na siya nangamoy. Itinilito nagamoy na amoy, diba? So, pinantulog ko na to. Tapos, pinang-aldi ko na, diba? Tapos, mamaya ulit ako maliligo ng mga pahapon na, or, mga ganun. Para, alam mo yun, sayang kasi yung damit. Saka, mahal ang tubig, guys. Pag naglalaba. So, yan. So, yun, Mari, update ko kayo later. Ayun, yung kinakain ko dito. Ayan, tapos, ito, nung bumili ako nito, nagustuhan ng asawa ko. So, bumili din kami nito kanina. So, kinain niya na yung isa. So, ito daw akin. So, mamaya ko kainin merienda sa hapon. Ayan. So, yun. So, yes, guys. See you later! Yes! Welcome back! Ayan, so, I decided na maglakad-lakad. Ayan. So, ngayon, guys, anong oras na?
6. 6 na ng gabi. Dito. Ayan, pero ang liwanag pang Mars, 'di ba? So bali hindi ako nag-video pa sa bahay. Dito na ako nag-video pagdating ko dito sa parky. Ayan. Maano ngayon yung yung tubig. Wait lang, pakita ko sa inyo. Yung tubig. Dito sa Kita niyo ba ako? Char. Ayan dito sa ilog. Char. Sa ilog. Lakad-lakad lang tayo ngayon. Wala masyadong, may mga tao pa rin dito. So yes, walking ako ngayon. Walking. Walking lang ako ng hindi ko dinala yung aking bestie kasi sabi ko walking naman ako ngayon. Yeah. Diba? So yarn mga more. So pero na ako lumabas nga. 6 na. Nakatulog kasi ako, mare. So, yung nakatulog ako, magkagising ko, sabi ko, aba, anong oras na? Pero naka-open lang kasi yung internet connection sa phone ko. Kaya nakatulog lang din. Tulog ako. Nandito ako sa mga sando. Ganun. So, yun. Tapos, nagmadali akong mag-kilos. Dahil, sabi ko, anong oras na? Maglalakad kasi plano ko mag-walking. Ayan, so yun. So, nandito na tayo mga Mars. And, muna ako dito. Ang daming tao doon sa kabila. Yeah. Oh. Ta-na-na-na. Wala akong kasabi dito. Ayan, so, maglalakad-lakad lang ako Mars. Walking lang ako dito. Just running ng konti. Tapos, uwi na. Kasi, paggabi na rin naman, pero maliwanag pa naman, parang 8 yata, nagdidilim na dito, 8. Kasi pa winter na mga Mars, malamig na Mars. Pero hindi naman gaano malamig ngayon. Pero nag-jacket lang talaga ako. For other purposes. Charis lang, hindi gusto ko lang mag-jacket. Ayan, so yun. Yay! Charis, ayan. So, pagka-uwi ko mamaya, wala naman ako masyadong gagawin kasi ginawa ko na kanina. Ang buko ko, parang ginawa ko na kanina yung mga gawain natin. Tapos, yes. Tapos mamaya kasi ang gusto lang nakainin ng aking Jusawa is burger lang ang gusto niya. Mag-burger lang daw kami. Ayan. So, tama yun. Kasi para tinapay lang at saka lang. Para hindi kami masyadong tumaba. May mga nagja-jogging. Ayan. So, yun. Yay! So yes, mga Mars. Wala naman ako ibang gagawin. Mag-ano lang ako, Mari. Mag-walking lang ako dito. Tapos tatawid lang ako sa kabilang park. Kasi tawiran lang naman ito. Doon ako mag-walking. Tapos dun pauwi ng mag-running papunta doon. Tapos pauwi ng bahay. So yun lang. Wala naman tayo ibang gagawin. Sana nag-enjoy kayo for today's video. Ayan, maraming salamat guys sa panonood. At sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Please like, share, and subscribe. And I hope to see you guys on our next one. Ayan, so God bless us all and always smile!